Hi guys, welcome back to my channel guys. For today's video ay Hi guys, may pakita ko sa inyo bago kong bili. Tadaan! Hair dryer guys. Sanford brand siya. Tapos may ano siya. 2 speeds. Controls, single heat level, concentrator, nozzle, and 1600 watts DC motor. Foldable design siya guys. Mura lang siya. Ayan. Mag-unboxing tayo guys. Binili ko to sa mall. Hindi to sponsored, okay? Ayan. Buksan natin. Unbox natin. Wow! Ayan. Foldable hair dryer guys. O, diba? May hair dryer na ako. Mura lang siya sa Middle East. Saan function siya? I'll try. Patulog kasi yung alaga ko kaya bukas muna ita-try ito. Pero ito nakita ko. Yan. Hindi ito sponsor. Binili ko to guys. Sarili kong sahod. Kasi ayoko matulog ng pasang buhok. Kasi nakakaputi. Sabi nila. Yun sabi lang nila. Kaya ayun. Ito na guys. Mura lang. Bili na kayo. Ano to? Endorser. Chat. Sana ko may endorser. Guys. Thanks for watching. And please subscribe guys kung bago.